Hmm. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng spicy kalderetang manok at meron tayong drinks coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Manganta mo kayong Kapampangan. Manganta na po. Oo, manganta na po. Meron tatamin. Anong kata? Cheers. Panulak. May sabak ta ka rin ebon. Ring ebon. Dahil kasing itlog ng kaputibis. Dahil itlog ng manok. Oh, ano kasi? Goya. Guya. Guya. Ay, kanya mo, no? Sino kumakain ng ganito? Ay, nadami. Ay, ka. Guya ko. Ay, May guya pa dyan. yan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Naman. Naman mo. Ayan, malapit na yung pesta. Ganito yung masarap na luto. Kalderetang manok. Palanakan. Na. Ano to? Ano to? Ayan ang tinatawag nilang palanakan. Karagunan eh. Madami yata. May pasabak ko kumasi. Palanakan kasi meron na siyang itlog. Naman niya. Tas maparas-paras siya. Kung tayong laman. Request niya ano to? Ate Albi. Kaya mapaparami yung kanin niya. Sarap eh. Sarap, no? Kasi nung birthday ko ba, ang sarap pagkaluto ko. Kaya, di ba natikman mo yun? Carrots. Nagmukmuk tayo doon. Sarap. Kaya malapit na yung piyesta ng San Agustin. Kaya? August 28. Piyesta dito sa atin, sa plaza. Sa simbahan.
Piyesang maliit. Yes, kaya mo na. Tapos sa atin, September. Di po makapamisa kaya magdala ko pong botas ne. Ang dasal lang. Ate po kasi danong kaya ka. Na may wala yung danong. May ano tayo, Bal? May challenge, may nagpa-challenge sa atin. To ano daw, 12 pieces na siopaw. Tapos Kaya ba 50 natin? pesos, ay 50 Pieces. piraso na ano, hotdog. Hotdog. Huh? Sa hotdog okay lang, pero sa, Kaya? Kaya sa na. siopaw. Tayo tayo dyan. Okay, challenge accepted. Oh, bahala ka. Sa'yo yung 15 na, ay sa'yo yung 12 na siopaw. Tignan natin kung kaya namin i-prepare yan. Nabal? Si Ma'am Lisa lang nag-request. As ma'am, kung sa hotdog, Ma'am Lisel, sakto lang kalaki ha. Sabi niya 40 pieces daw yung hotdog sa'yo. Eh? Sabi niya. Kasi daw mahilig ka sa hotdog, kaya 40 pieces daw yung hotdog sa'yo. Siguro, lungal din nakbag mo kumbang. Hanggang ngayon yung ating ko pal hotdog king katawang kanto. Pagkahandaan namin ni BBM yun. Sige, gagawin namin yun sa ano, Pasko. December. Hindi. Gagawin namin the best namin. Taray, the best. Ano naman? Challenge accepted. Sinabi mo na yun na yun. Oo nga, namimiss ko nga sa'yo yan eh. Basta sinabi mo na yun, madam. Gawan tanya mo. Ngayon po, kung ngayon miyagawa, Ma'am Lisette, Tagalog. kapag di namin masyadong naubos yung pinapagawa mo, sabihan mo na kagad yung parusa. May parusa? Awa! Ay, Kaya nga challenge. Tapos may nanta, accepted ka, nanta. bala ka dyan. Okay. May kantita ka pa mo agad-agad. Baala ka kaya yan. Ako kaya mo hotdog na kaya hotdog mo na sa hotdog lang. Gagawin ko yung the best ko doon. Siguro 3 araw di ako kakain doon. Pulandit na akong pulandit ngayon ni kanya. Wala pa man may tawa ng tawa si ma'am daw. Ano, tawa ng tawa na wala pa, na-imagine daw niya yung gagawin natin. Siguro po ngayon ni ma'am, pulanditan ko niya yung kain. Guwagwa to kayo. Kung galing tayo. Siyempre yung challenge sa ito. Gusto nga tayo, yung nagluta mo mong gisangan, hiya mo itang gisangan ta. Nagawa na natin yun, di ba? Tayo man hagisang kanto. Kung ano lang po yung kaya namin, yun lang po. Baka meron kayong pa-challenge na iba. Di namin kaya yun. O paano, yung kaya lang? Eh, 2 lang kaya ko. Hindi challenge yun. 2 lang. Kanang mo niya po na matutod ko. Kaya bahala na. Dapat yung malilit siopaw. Hindi na malaki, Ma'am Chris. Michelle. May malalaki ba siopaw? Oo, yun sa 7-Eleven. Malaki na yun. Oo. Ayoko yung sa ano. Ating manyama siopaw eh. Hi, susis. Noren? Sosis? Susis. Ha? Sabi ng tatay, manyaman lang ano rin siopaw ka rin.
Kaya abangan niyo po yun. 50 pieces hotdog, 12 pieces siopaw. Basta na mga kapudibis, hindi namin Naku. masasagot na kaya namin ubusin yun. Huwag kayo mag-expect. Aray ko, hindi kayo talaga yung kain. Huwag kayong masyadong excited. Challenge. Ano lang yon, katuwaan. Mm-mm. Meron nga nag-request samyang. Yun, Samyang spices. Oo, yung maitim. Ginawa na natin yun. Oo, ginawa na natin. Mga kapudibis, ginawa na namin yon. Namaga yung nguso ko. Tapos, naman yun, may nagpagkukang lapi. Nang maga yung lapi namin. Nung Encantadia ko mga kapudibis, hindi ko maalam kung anong tsura nun. Tinitingnan ko sa salamin. Ganun ba? Nakakain na ano. Maraming sili yun. Si BBM din na. May nga, naluha si BBM sa hanggang. Hindi namin kaya. Naku, yung labi ko nakaga. Basta ang pa-request ay pagawa dapat pang ating manyaman na pamangan. Tulad ng lechon. Kung sabihin yung ubusin namin yung lechon, 3 araw namin ubusin yun. Siyempre, mukbang natin, lisigang natin, lechon, lechon paksiw natin. Tsaka hindi lang tayo nung kakain, siyempre, marami kami sa bahay, mga kapudibis. Sarap, grabe. Ang sarap po. Magluto na kayo. Ang Fiesta Nebal. Ayan, sa next mukbang po tayo magsi-shoutout, no? Dagdagan pa natin. Basta shoutout po kay Ma'am Lisel. Abangan niyo po yung challenge mo sa amin. Shoutout. Tita Olivia, shoutout po kay ako. Anyaman? Sige, habang kumakain si Pipi, mag-shoutout natin yung kaya natin, no? Game. Tita Olivia, Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Ate Janet, Lods Discarte, shoutout po kayo. And syempre, Shopa Baby Alison Catherine Bagoy, shoutout. Camille Garcelia, Edis Garcelia, Ruby Garcelia, and Garcelia family. Yan. Nanay Babe Kaluya, shoutout po kayo. Ingat ko palagi. Ay, mga kapudibis, ati kami puntagan, meto nga ebo, ng po, meto nga gili. Ang po sa mga kapudibis, ang gana kayo ng video, mi. Kita-kits sa susunod na po. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ma.